Wala na tayong tutubuin mga sis. May magagawa pa ba ako para matanggal o mabawasan man lang yung gina-charge sa akin ni Shopee? What is up mga new Shopee sellers? This is Teens from the Budgetarian, and for today's vlog, sa narinig nyo kanina ay i-discuss na atin kung paano nga ba matanggal or mabawasan man lang yung sinacharge sa atin ni Shopee kasi medyo masakit sa bulsa. Sa mga Shopee sellers pa lang natin na baguhan at hindi pa aware, ang basic at talagang sinacharge sa atin ni Shopee is 2.24% lang naman. Transaction fee na siya at kasama na doon yung value added tax. Wala na tayong magagawa dyan sa 2.24 charge kasi yan yung pinaka-basic na tinatanggal ni Shopee sa benta natin. So, kunwari, meron tayong 100 pesos na tinitinda. So, yung shipping fee naman ay shoulder naman ni buyer. So, hindi naman makakaltas sa atin yan. Pero makakaltasan tayo ng 2.24%. So, ang 2.24% ng 100 pesos, let's say, for example, 100 pesos nga yung binibenta nyo, is 2 pesos and 24 centavos yung ilales sa atin ni Shopee. Pero sa mga old Shopee sellers katulad ko ay naabutan pa namin yung zero charge ni Shopee, as in wala talaga silang binabawas pa noon. Kung bagong seller ka pa lang at gusto mo makaiwas sa mga ganitong iba pang service charge ni Shopee aside dun sa 2.24% na i-discuss ko mamaya, panoorin niyo lang ito. Share ko lang din, isa ako sa mga nabawasan before ni Shopee kasi hindi talaga ako aware na pwede palang tanggalin or may choice or may freedom ka pala na tanggalin tong mga charge na i-discuss ko. And since bago pa lang kayo, kung makikita nyo doon sa summary details order ng mga buyers nyo, is 2.24% lang yung nababawas sa inyo. Pero, eventually, kapag tumagal na kayo, magkakaroon kayo ng message katulad nito na nagsasabing may free trial ka ng free shipping at may free trial ka ng coins cashback. So, magsasabi naman sila or magda-notify naman sila nung date kung kailan yung free trial mo. At ito na mga sis, kapag natapos na yung free trial mo dun sa mga coins cashback at saka sa mga free shipping mo, ay magi-start na yung deduction sa'yo ni Shopee about sa free shipping at 2% commission sa coins cashback. Kung hindi mo naman napansin yung notification na yon katulad ko, kasi minsan hindi ako nagbabasa ng mga notification from Shopee, ay malalaman mo na under free shipping at coins cashback commission ka na kapag meron ganito sa mga products mo. So kung mapapansin nyo sa Shopee, may mga ganyan na coins cashback at saka free shipping, ay ibig sabihin yan ay mababawasan kayo ni Shopee ng 4% at ang 2% commission sa cashback. Plus, yung basic charge pa ni Shopee na 2.24%. So, sobrang sakit ng sa bulsa, hindi mo na alam kung may tutubuin ka pa ba. Pero, don't get me wrong ha, kasi itong mga free shipping at saka yung coins cashback is another initiative ni Shopee para maka-attract tayo ng buyer. Kasi diba, kunwari ikaw yung buyers at may nakita kang mga ganito na free shipping at saka coins cashback, diba mapapabili ka din. So, ganun lang naman yung layunin ni Shopee, kaya sila naglagay nito. Especially sa mga new sellers katulad nyo. Pero kung ako yung tatanong nyo sa side ko, pinatanggal ko talaga yung other commission ko dahil masakit sa bulsa. For me, parang konti na lang yung tutubuin ko. At meron na din kasi akong sarili kong pang-attract sa buyers katulad ng nagsisale ako ng mga items katulad nito. So imagine kapag nag-sale ako ng items ko, plus meron pa akong 5% commission sa free shipping, tapos may 2% na deduction pa sa coins cashback, plus another 2.24% din sa basic charge nila, is wala na tayong tutubuin mga sis. So, choice niyo yon kung gusto nyong patanggalin or gusto nyong i-retain yung ganong initiative ni Shopee kasi nakatulong din naman sa ating mga new Shopee sellers. Pero kapag gusto mo nga mag-decide na tanggalin na lang itong mga charges ni Shopee, ay pupunta lang tayo sa Chat with Shopee.
At magre-request lang tayo na ipapatanggal natin yung coins cashback at yung free shipping natin para hindi na mabawas sa next transaction natin. Pero mga sis, hindi sila agad-agad nagtatanggal. Kailangan nyo nang mag-request on or before the 3rd Friday of the month. Pwede nyo naman i-clear doon sa customer service nyo kung kailan nga talaga matatanggal yung mga iba pang mga charge sa inyo ni Shopee. So, ayun lang mga ates and kuya. Sana may natutunan kayo ulit sa video na to. And like na din and mag-subscribe na din kayo para sa mga next Shopee video tips tutorial natin ay mapanood nyo at may i-apply nyo sa Shopee nyo. May tanong kayo, mag-comment na lang kayo para mabasa natin. So, yun lang. Bye!